Alam ko na rin. Ayoko muna, kasi bugs. Hi guys! May naka-vlog kami. Sino ba yun? May paparazzi sa likod namin. iPhone 20 kasi yan. Hello, ang bait ng gorgeous. Bait na matawag. Hello, very gorgeous voice. Oh, grabe. Waiting. Uwi na kami, guys. Hey, guys! Vlog takeover. Nandito kami ngayon sa Arawan kasi sarado pa yung SF. Di kami makakadaan sa loob. Kaya ngayon naglalakad kami dito kahit sobrang init. Yun lang, bye. Ay, yabang mo. Ano nalaman na ni Jube? Wala na, alam na namin. Okay, naka-record. Pwede ba? Naka-record to. Pati ba't ka nahihiya? Binata ka na. Bugs. Laman ka na lang. Alam mo ba vlog ko to? Laman ka na ng vlog ko. Oh. For the pasok na kami. Guys. Bukas na yung SM. Since naglakad ako kasi nga malapit lang yung condo namin sa may school ko at tawid ka lang tapos konting lakad, bugs, ayun na. Plus, mas inuna ko magpayong kaysa mag-vlog kasi sobrang init sa labas and nandito ako sa CR nagbo-vlog kasi nahihiya ako sa labas. Pero ayun, hindi pa sana ako uwi kaso lobat na ako and hindi ko na maantay yung boyfriend ko so mamaya na babalik ako na kasi bye! Update ko kayo dito. Get ready with me, pero di na ako magpapalit ng damit. Wala lang, gusto ko naka-uniform kami. First time namin itong mag-picture ng naka-uniform siya ng ibang school na. Dati kasi NU siya, ngayon VIP na siya. And then, flash on and get ready with me. Sobrang love ko to kasi ang bango niya, amoy candy siya. Lip liner ng Roman.
ganito yung itsura ko dito guys, yung setup ko. Hi guys! So, tapos na ako mag-ayos and tapos ko na rin ayusin yung buhok ko at nakaayos na ako. So, babalik na ako ulit ang SM kasi malapit na siya. Update ko na lang kayo pag nandun na ako. Bye! Sasakay tayo. So, for the lakad ulit tayo guys. Guys, palabas na ako SM. So, nandito na ulit ako sa labas guys. Nakalimutan ko, hindi pala kami sa SM magkikita. So, sa FT pala. Patawid pa ako. Sayang naman sumakay pa ako. Maglalakad din pala ako. Pagod na. Titikman namin guys. Ano yun? Ano ba? Ano nga yun? Yung binili. Sarap. Yun. Titikman namin yun. So guys, ano na yung in-order namin sa Greenwich. Tapos, andun na, in-order. Nandito kami sa KFC. Dito kami mag-limit lunch. Ano ka upo doon? Ay, natatakpan na. Hala, bakit ganun? Wala. Labang ulit. So, titikman na namin yung ano ulit? Pizza. Yung pizza wrap. Titikman na namin siya. Dito namin siya kinakain sa Greenwich. Ay, sa Greenwich. Sa Love, okay mo. Love, hawak mo. Ito na lang kaya bili ko kay mommy. Tap mo nga siya. Gusto niya ng pizza wrap. Ha? Ang sarap. Kasi pizza wrap. Ito pizza. Alat. Oh. Sigurado sa daan. Ayaw niya? Sabi niya ayaw niya? Tignan mo. Wait lang. Ang init lang. Ano yung bag mo? So, pahinga lang.
na si mama daw. Ang dami mong kiss. Sabi mo, ang dami mong kiss. Dungis. Minantay mo yung Shopee ko? Ha? Dungis mo ah. Shopee. Wala na yung Shopee ko. Mamaya guys. Shopee haul ko to. Mga to. Wait lang. So, ayun guys, kahit mukha tayong haggard ko. Kain ko lang. So, mag-aalas na tayo. Ay, pag dito, Shopee haul ba? Yun, yung Shopee haul na tayo. Yung iba, bisan ano lang, nauna pa sila. Ano to? Hala, sa akin ba to? Parang hindi. Hala, hindi sa akin to. It's a prank. Ito sa akin. Ang dami kong account dito. Yung account ng Choma. Bumili ako ng isa pang lagayan ng makeup. Kasi bumili na ako nakaraan yung color white. Mas malaki yun. Ito mas maliit. So, ayan. Parang pwede siya ilagay sa mga. Kasi yung sobrang laki. Next. Ito, sa lobby ko. Bumili ako ng wala. Gusto ko lang bumili ng leggings. And the next is skincare. Skincare na Dermo Republic ba? Tama ba? Ayan. Yan, toner, serum and face wash. Ayan. Then, ang salon. Gift ko ng birthday. So, open na natin. Ang tagal ko itong inantay. So, sabi dito, wala lang. May gold. Feedback lang. First is, oh, sobrang cute. May lagayan sila na brush. So, feeling ko dapat sa kwarto ko ito ginagawa. So, ayan guys. So, get ready with me with brush. Get ready with me cosmetics. Hello, akala ko madaming free na brush. Isa lang pa. So, ang unang-una ay get ready with me na, ano ba? Ayan, luminous foundation. In the shade of Pearl. Hindi ko siya mabuksan yung nails ko. Wait lang, guys. Hala, basta ayan siya. Ito, wait lang. Parang sa nail. Parang pangit ang ilaw dito. Oo, diba? Wait lang, guys. Hindi ko ma-open. Upitin na lang natin. Nakakais naman. Ayan. Nilapit ko na lang siya. Baliktad pala. Ito. Ayan, guys. Get ready with me na luminous foundation. Yung ko lang din. Next is yung Quad Goals palette. Wait lang guys. Alam ko kasi yung gandun dapat pala maliit. Wait, nakatamit kasi magkalat. Ano ba ito? Bumili ako ng highlighter. Ang shade niya ay High Beam. Ayan. Next is, bakit parang ang tamlay ng mukha ko? Hayaan mo na. Next is, contour stick. Ay, bakit gano'n? Ang hirap na buksan, guys. Kailangan ko yung sakit na buti. Pwede na yan, last contour. And then, contour. Ano to? Ayan, bronzer. Hala, tinakpan nyo na yung mukha ko. Ayan, bronzer. Tapos, ayan, Radiant Pink. Multi base. Tapos, talaga? Ay, hindi naman eh. Sabi na free gift daw to. Oh eh, parang hindi. Eto. Parang binili ko to. Wait lang. Tapos, etong setting powder. Hindi nga! Free lang to. May nakalagay nga eh. Pero bumili din kasi ako nito. Tapos, hindi naman ang shade na binili ko, mocha. So, meron siyang free. Pero, ang shade niya mocha. Ito yung... hindi yung binili ko. Powder Rush Translucent Press Powder. Ano binili ko to? Sige, naka-free na siya. Pero kasi alam ko, bumili ako. Oo nga. Ang gulo. Sabaw yan. Ayan. Tapos, ayan. Ang binili ko, Translucent Press Powder, ang shade is Cupcake. Pwede ko na mabuksan kasi makakatama.
Wait lang ha. Nauna na pala dumating. Wait lang, papakita ko sa inyo. Naalala ko na. Wala, ang ganda siya. Ayan, ayan na dyan na siya. Dito ata. Ayan, wait lang, nakakabita. Wala, bibilis ako na. Wait lang. Tapos, eto, bumili ako ng Quad Gold palette ulit. Ang ano naman nito is blush. Ang shade niya ay okay na yun. O-open ko pa isa-isa. Tapos, ang next is, eto, yung contour naman. Powder din siya. Ayan, binili ko din siya. Tapos, yung bronzer din na powder. Ayan. Siguro i-ano ko na lang sa next vlog. Tignan natin kung maganda siya. Tapos, eto na yung eto na siya guys. Yung laga, ayan. Alam, maliit lang pala. Wow, so nice. Perfect. It's DV. Boosh. Oh, perfect. Wait lang guys. Next is... Hala, grabe! Bakit ang bait nyo? May free ulit. Ang free na ay... Ano to be? Hala, grabe, ang bait na naman. Isa pang lagayan. So, ibig sabihin, sabi niya, bumili daw ako ulit. So, ayan. So, ayun na guys, ang aking mga nabili na get ready with me. Papakita ko na lang to sa inyo sa next vlog kung maganda ba siya. Ayan, mag-release tayo ng get ready with me. Nakaka-excite. So, ayun guys, next vlog na lang ulit. Tapos yung vlog ko kasi edit ko pa to. Tapos, i-upload ko to ngayon and then matutulog na. Bye guys! Bye. Thank you for watching. Please subscribe. Bye! So guys, ito pala yung nauna kong binili. Pero actually, gift nila sa akin to lahat. Tapos, akala ko kasi kanina, yung isa na ito, akala ko, binili ko siya. Pero totoo nga, binili siya sa akin ni Get Ready With Me Cosmetics. Yung mocha na, yung mocha na shade. Ito ko. Ayan. Tapos, yung lagayan pa ng isang